everyone! Welcome back sa ating channel for today's vlog. Mag-recreating Instagram makeup tayo. So, hindi tayo mag-full face makeup. Magpo-focus tayo sa ating eye makeup. Na-inspired ako sa ginawa ni Dennis Lava. Ito. Bali, yung ginawa niya, dripping, pero rainbow yung mga color na nilagay niya sa eye niya. Pero, for today's vlog, kung ano lang yung available na eyeshadow ko dito, yun lang yung gagamitin natin. So, ang available lang na eyeshadow dito sa akin, itong Pop Studio na Sarah Geronimo, at saka itong Este Lauder natin. Yan. So, pipili na lang ako ng color dito na pwede. Siguro itong nandito sa taas. Itong apat na to. And then, itong sa Pop Studio na kay Sarah, itong dalawa dito. Yan. So, yan yung mga gagamitin nating color na eyeshadow. Wala kasi ako nung yung iba-ibang kulay na parang rainbow. So, isip ko kasi hindi pa ako makabili. So, yan. So, nakapag-foundation na ako, nakapag-primer na ako. Ang ginamit kong foundation, itong Infallible na L'Oreal in the shade of Golden Beige. And then, itong primer na The Skin Prime Skin Developer by Kevin Okoy. Ito siya. Yan. So, yung sa blush on at saka sa contour, ito pa rin yung gamit ko, yung detail na contour at saka blush na 4-in-1 palette. And highlighter natin na Glaze Glory na Careline. Yan. And then, ano pa ba? Yung sa aking pangkilay, ang ginamit ko, ito pa rin, yung EB Pro Eyeliner na waterproof. Yan. And then, yung NYX na tinted brow mascara. Yan. Yan yung mga ginamit ko kanina. So, hindi pa tayo nag-lipstick. Ayan. So, magpo-focus tayo ngayon sa ating eye makeup. So, let's start. Okay, ang uunahin ko muna etong dalawang color na to. First, then second. Etong kay Pop Studio na eyeshadow. So, lalagay ko na yung isang color. So, gagamit ako ng brush na maliit yung ito yung tip niya. So, mag-start tayo dito sa dulo ng ating wait. Magpa-primer muna ako bago ko maglagay ng eyeshadow para mas kumapit yung ating eyeshadow. Ang gagamitin ko itong Derol na concealer. So, mag-concealer muna tayo. Pwede na tayo maglagay ng eyeshadow. So, nakapag-concealer na tayo. So, start na natin. Guys, pag naglagay ko ng eyeshadow, tapos next color ulit, yung brush nyo, iwa-wipes nyo siya para hindi mapatungan ng ginamit yung unang color, para hindi siya mag-mix dun sa pangalawang color na yun. So, lagi nyo kada ibang kulay, so iwa-wipes nyo siya. Next naman natin, itong parang magenta. Ito, parang pink and violet. Eyeshadow naman natin guys, itong Este Lauder. Gagamitin color green
Then, ine-next ko na to. Then, next ito. Then, ito. Yan. So, yan. Pag susunod-sunurin ko na guys yung paglagay. Ito na yung ating eyeshadow for today. Yan. Ang gagawin natin, kung ano yung color na nandun sa taas ng mata natin, siya yung ilalagay natin dito sa may pinaka, dito sa baba, itong pinaka eyelash, lower eyelash natin. Yan. Kung ano yung color na dito, yun din yung color na ilalagay din natin na eyeshadow. Okay. Start tayo. Nyo ba? So, yan na yung color ng ating eyes. So, next naman natin, gagamit tayo ng cotton buds at saka ng makeup remover, eye and lid na makeup remover. Ang gamit ko, Elizabeth Arden na makeup remover. So, lalagyan natin siya ng dito, yung space. Diba sa dripping, parang meron siyang space sa mga gilid. So, ganyan yung gagawin natin. I-dip lang natin itong cotton bud sa ating makeup remover. Yan. Then, tsaka natin siya ilalagay dito sa ating mata. So, maglalagay lang tayo ng space. Ayan, nalagyan na natin ng space yung kada color nung gilid-gilid. So, yun, nalagyan ko na siya ng makeup remover using yung cotton buds. So, yung kada space, lalagyan natin siya ng concealer. So, yung Derol yung gamit ko na concealer. And I'm using this brush, yung parang angle brush. Ayan. So, wala kasi ako nung parang maliit. So, ito yung gagamitin natin. So, okay. Start tayo.
Ayan guys. Yan na. So, gagawin ko rin yung sa kabila. Kung pwede lang i-copy paste mo dito itong ginawa ko sa kabila. Ayan. Ayan. So, lalagyan na lang natin siya ng liquid eyeliner yung bawat gilid. I'm using Pop Studio liquid eyeliner. Yung bawat gilid niya, lalagyan, i-outline natin. Ayaw na kumapit ng eyeliner ko. Tutuyo na yata. Ayun guys, tapos na tayo sa ating eyeshadow. Ayan na siya. Nagpawis ako sa paglalagay ng eyeliner, liquid eyeliner. Ngayon, next naman natin, lalagyan natin siya ng black dun sa pinaka-outline niya. Baga, lumitaw yung color ng eyeshadow. Ito eyeshadow, ito pa rin kay Pop Studio Sarah G na eyeshadow. Dito yung color black. Okay. So, lalagyan ko lang yung mga side. Sa ating eyeshadow, mag-na tayo. Ang gamit ko ay kay Ganda na lipstick in the shade of Ganda ka. And then, papatuan ko siya nitong Ganda na liquid lipstick na Benjamin yung shade niya. Yan, Ganda rin siya. Pagka reddish kasi itong isa, so gusto ko parang pink yung nalagyan natin. Yan. Tapos patungan natin siya nito. Ano to? Matte. Pagka-matte siya. Yan. Gusto tayo. Naglagay na rin ako ng false eyelashes. So, magmi-mist na tayo. Gamit ko kay Beauty Mist by Clutz. Sana nakuha ko yung dripping eye makeup na katulad din it's lava. Sana kahit papano nagaya ko siya. Kaso nga lang talagang sobrang hirap lang siyang gawin kasi kailangan talagang pasensya yung paglagay nung outline tsaka nung concealer, tapos yung eyeshadow okay lang naman, basta yung outline lang at saka yung paglalagay ng concealer sa bawat side, yun yung pinakamatagal na gawin. Ayan guys, sana nagustuhan nyo ang ating video for today. Mag-shoutout muna tayo. Shoutout kay Rosemary Salixit, Nikki Lou Marie 5, Nia Kim Flores, Princess Chloe Flores Grizer, kay Ronya Ambor, Crystal Buen Suceso, Jillian Kulan,
Vanessa Ramos, Gose Pascual, RJ Yesha Channel, Isabella Kilitis, It's Me Tala, and Lorifel Garcia. Ayan. Yan yung madalas kasi nagko-comment sa mga video ko. Kaya shout out lahat sa inyo guys. Ayan. Thank you for watching yung mga ina-upload ko at lagi kayo nasusubaybay sa aking mga upload. Ayan guys, ang ating video for today. Sana nagustuhan nyo tong ating eye makeup. Ayan. Yung mga nakikita natin sa Instagram. Kung meron pa kayo ibang request guys, comment down below. And click nyo na rin yung subscribe button sa mga hindi pa po nag-subscribe. And click the notification bell para updated ka sa mga new video. Ayan guys, thank you for watching. Bye!